ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May mga kakayahang nahuhusgahan sa umpisa dahil sa diskarting meron sila. Pero minsan yung inaakala nating wala nang ibubuga ay naghahanda lamang pala. Ikaw kabarangay, minsan ka na rin bang nagduda at nanghusga sa kakayahan ng isang tao? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa lahat ng mga nakikinig sa inyong programa ngayon. Ako po si Wineth, taga Dinalupihan, Bataan. 30 years old po ako nang mangyari ang aking kwento. Nakabukod po ako sa mga magulang ko. Ilang taon din po akong nangupahan sa isang maliit na apartment at mag-isang binubuhay ang sarili ko. Sa madaling salita ay isa po akong independent woman. Papa Dudut, 17 years old pa lamang ako ay hindi ko nakasama ang mga magulang ko. Nagbe-bed spacer lamang ako habang pinagsasabay ang pag-aaral at pagpa-part-time sa isang sikat na fast food. Nakasanayan ko nang wala akong inaasahan na kahit na ano sa pamilya ko. Dahil kahit kailan naman ay hindi ko naramdaman ang pagmamahal at suporta nila. Pero dahil sa mataas ang respeto ko sa mga magulang ko at mahal na mahal ko sila, bumibisita na lamang ako paminsan-minsan sa bahay namin. Nang makatapos ako ng pag-aaral ay umayo naman kaagad sa akin ang panahon dahil nagtrabaho ako bilang entry-level na financial statement analyst sa isang petroleum company. Dahil doon ay nagkaroon ako ng kakayahang pag-aralin yung anak ng ate ko. Mula pagkabata kasi hindi na niya nabibigyan ng sapat na atensyon ang panganay niyang anak. Wala rin itong kinagisnang ama. Kung ano man ang dahilan ay hindi ko na lamang babanggitin dito. Nang magkaroon ng asawa ang ate ko at nagkaanak sila ay mas lalo na niyang hindi napansin ang isa pa niyang anak. Dahil malapit sa akin ang pamangking kong yon, nangako ako sa kanya na pagtatapusin ko siya hanggang sa kolehiyo. Mula sa pag-enroll, meeting sa school, graduation at moving up, ako palagi ang nandun. Kung meron man po kasing nakakaintindi sa nararamdaman niya at sa kakulangan niya ng atensyon, syempre ako po yun. Dahil pareho kaming hindi favorite na mga magulang namin. Bukod sa hindi magandang relasyon ko sa mga magulang at panganay kong kapatid ay may isa pa po akong problema na pinasan ng time na yon. Kakagraduate lang po kasi sa college ng bunso naming kapatid nang itinanan niya yung girlfriend niya. Wala pong nakakaalam noon na ako ang tumutulong sa kanilang dalawa. Hanggang sa may nakapagsabi sa ate ko na nagbibigay ako ng pera sa kapatid ko, Papa Dudut. Ate, napatawag ka. Siguro naman alam mo na kung ba't ako tumawag sa'yo. Ano na naman ba to, ate? Kauwi ko lang galing trabaho. Eh ano ngayon kung kauuwi mo lang? Bakit hindi mo sinabi sa amin kung nasan yung magaling nating kapatid, ha? Pinuntahan na kami dito ng mga magulang ng girlfriend niya, hinahanap silang dalawa. Paano niyo naman nalaman na alam ko kung saan sila pumunta? Malamang tumawag mismo si Lola. Sinabi niya na hindi sila pwede magtagal doon. At ikaw namang babae ka, kinunsinti mo pa? Binigyan mo pa talaga ng pera? Ate, nangangailangan si Bunso. Alangan naman pabayaan ko na lang sila na magpalaboy-laboy ng walang kapera-pera. Eh di konsentidor ka nga. Ang sakin lang ate, may tamang paraan para ipaintindi sa kanila na mali yung ginawa nila. Anong paraan? Yung suportahan sila sa pagtatanan? Eh hindi naman porke tinulungan ko sila, suportado ko na yung pagtatanan nila. Mali yung ginawa nila, alam ko yun.
Pero hindi ko kayang pabayaan na lang yung dalawa. Hindi nyo ba naisip na mas makikinig sila sa atin kung hindi natin sila dadaanin sa paninindak? Yan! Nagmamagaling ka na naman! Bida-bida ka kasi! Kala mo, alam mo lahat! Kapatid pa rin natin yung pinag-uusapan dito, ate. Alam mo, hindi ko maintindihan kung bakit masyadong mainit yung dugo mo sa akin. Matagal na mainit yung dugo ko sa'yo. Sa tigas ng ulo mong yan, magtataka ka pa? Matigas yung ulo ko kasi never naman kayong nakinig sa akin. Kayo lagi yung tama. Hindi ko nga alam kung pamilya pa rin ba yung turing nyo sa akin eh. Kasi naaalala nyo lang naman ako sa ganitong pagkakataon. O kaya naman kapag may kailangan kayo. Nanumbat ka pang maldita ka? Hindi pa nunumbat yon, ate. Nire-real talk lang kita. Totoo naman, di ba? Galit na galit ka sa akin kahit wala naman akong ginagawang masama sa'yo. Gigil na gigil ka kapag nagkakamali ako. Pero kapag may ipapagawa kang paperwork sa akin, ang lambing-lambing mo. Tanggap ko na nga na yun lang ang silbi ko sa inyo eh. Pero sana naman, kung hindi niyo ako kayang isama sa pamilya ninyo, bigyan niyo na lang ako ng katahimikan. Huwag kang magdrama dyan. Dapat lang naman natulungan mo ako kasi ako yung nag-alaga sa'yo nung bata ka pa. Kung isusumbat mo yon, ate, bayad na ako. Matagal na. So ngayon pinamumukha mo naman sa akin na ikaw na yung bumubuhay sa anak ko. Wala akong sinasabing ganyan, ha? Kahit kailan hindi ko yun ipinagyabang sa'yo kasi bukal yun sa kalooban ko. Bukal yung pagtulong ko sa pamangkin ko. At para lang alam mo, ate, hindi ko yung ginagawa para sa'yo. Ginagawa ko yun para sa isang batang kulang na lang itakwil ng magulang. Kaya bago mo ako lecturean ng kung ano-ano, simulan mo muna sa pagiging ina mo sa anak mo. Naturingan ka pa namang teacher pero sarili mong anak, hindi mo pagmalasakitan. Bastos ka! Umuwi ka nga rito at maghaharap tayo? Wag na, ate. Wala akong panahon para sa gulong gusto mo. Kung nasaktan ka sa pag-real talk ko, ibig sabihin, totoo lahat ng mga sinabi ko. Makita lang talaga kitang babae, kakakalbuhin kita. Wag mong sabihin yan, ate. Gawin mo. Pero wag kang iiyak at magpapaawa kina mama kapag gumanti ako. Papadudot batid ko na masyado na kaming matatanda para sa ganong away. Pero hindi ko talaga napipigilan ang sarili ko na managot kapag si ate yung nakakausap ko. Wala kaming naging pag-uusap na hindi niya ako sinusumbatan sa lahat ng nagawa niya para sa akin noong bata pa ako at paulit-ulit niya ring pinapaalala ang mga pagkakamaling matagal ko nang naitama. Mula kasi nang maglayas ako sa amin at mamuhay ng mag-isa ay palaging isinisisi sa akin ni ate tuwing nagkakasakit sina mama at papa. Binigyan ko raw kasi ng sakit sa ulo kaya nagkakaganon. Pero kahit naman hindi nila ako kasama ay never ko silang kinalimutan. Kahit na anong okasyon, nagpapakita ako sa kanila at naglalaan ng oras para makasama sila. Pero kahit na ano namang gawin ko ay hindi pa rin yon sapat para kay Ate Cora. Hindi niya kasi nagugustuhan kapag naaagawan ko siya ng atensyon mula sa mga magulang namin. Yun nga lang ang hindi ko maintindihan sa kanya dahil may asawa naman siya at mga anak. Pero para siyang bata pagdating kina mama at papa. Yung tungkol naman po sa away namin ni Ate Cora, bata pa po ako nang magsimula yung galit niya sa akin. Noong ipinagbubuntis niya kasi ang panganay niya ay plano na sana niyang ipalaglag ang bata. May pinapuntang aborsyonista noon sa bahay namin pero hindi natuloy ang pagpapalaglag sa pamangkin ko nang nagsalita ako at sinabing iligal ang ginagawa nila. Napahiya sina mama at ate doon sa aborsyonista at natakot naman po yung matanda na baka magsumbong ako sa otoridad kaya hindi na yon itinuloy. Napagtanturi naman ni mama na may punto ako dahil hindi naman ginusto ng pamangkin ko na mabuo siya. Mula noon, papadudot ay hindi na ako tinigilan ni ate. Lahat ng pagkakamali ko ay ibinubunton niya. Lahat ng kasiraan ko na pwede kong maging problema ay inaalam niya para magmukha akong masama. Hindi lang sa mga magulang namin kundi sa ibang tao. Dahil lagi akong stress sa mga bagay-bagay ay hindi ko na nabigyan ng oras ang buhay pag-ibig ko. Hindi ko na nga alam kung paano pa makipag-date sa sobrang busy ko sa pagtatrabaho. Hanggang sa may makilala ako nang minsan akong manood ng liga
Papa Dudut. Ala, nasaan na ba yung best friend ko na yun? Umuwi na yata ah. Hi, may hinahanap ka? Yung kaibigan ko, nagpaalam lang kasi magsi-CR pero hindi pa bumabalik. Pero out of order kasi yung CR dito sa sports complex. Baka lumabas na yon kaya natagalan. Baka nga, tatawagan ko na lang mamaya kapag hindi pa siya nakabalik. Kung gusto mo, samahan mo na kita rito habang naghihintay sa kanya. Ha? Ay naku, wag na. Katatapos lang ng game nyo, di ba? Dapat nakikipag-celebrate ka dun sa mga kasama mo. Susunod na lang ako sa kanila mamaya. Pwede naman ako magstay dito kahit ilang minuto lang. Ikaw bahala, mapilit ka eh. Hindi ko kasi kayang sayangin tong chance na makausap yung kaisa-isang babaeng nakakuha ng atensyon ko sa dami ng tao rito. Bolero, iba na lang ang pormahan mo, hindi ako pumapatol sa Playboy. Grabe naman to. Porket malakas lang yung loob, playboy na agad? Pamilyar kasi sa akin yung mga ganyang style mo eh. Bulok? Doon ka na nga. Pabalik na rin yung kaibigan ko. Bahala ka. Mabaho hininga mo kapag wala kang kausap dito. Kung bumaho man o mag-amoy bulok yung hininga ko, wala ka ng pakialam doon, no? Di ka pa siguro nagkaka-boyfriend, no? Grabing sungit mo eh. Ano naman kung hindi pa? Seryoso ba yan? Pakialam mo ba? Lumayo-layo ka nga. Nakakairita ka na eh. Sorry na. Gusto ko lang namang magpakilala sa'yo. Ako nga pala si Irvin. Pero pwede mo naman akong tawaging mahal o kaya baby para mas masarap pakinggan. Well, Mr. Pampam, hindi ako interesadong makilala ka. Kapag nakabalik na yung kaibigan ko, uuwi na ako at hindi na kita makikita ulit. Kung ganon, ayaw mo makipagkilala sa akin kasi posibleng hindi na tayo magkita paglabas natin dito? Ano? Hoy! Mali ka ng pagkakaintindi, no? Ikaw sana sinabi mo agad para nagkalinawan tayo na gusto mo akong makita ulit. Huwag ka nga feeling dyan! Kung ganon, bakit namumula yung magkabilang pisngi mo? Kilig ba yan o… Nahihiya ako kasi pinagtitinginan na tayo. Hindi naman sa pagyayabang pero marami na kasi akong fans dito. Marami nang nagkaka-crush sa akin kaya napapatingin talaga sila kapag dumadaan ako. At ngayong nilapitan kita, iisipin nila na espesyal ka sa akin. Espesyal? Mukha ba akong papatol sa kagaya mo? Sa labas ko na lang hihintayin yung kaibigan ko. Hindi na ako makakatagal pa ng ilan pang minuto dyan sa kakapalan ng mukha mo. Kanina, ginudge mo ako agad bilang isang playboy tapos ngayon, parang nilalait mo na ako. Mapanakit ka naman masyado, Miss Pretty. Winnet ang pangalan ko, hindi Miss Bakit ko pa sinabi? Nice meeting you, Winnet. Ano nga palang pangalan mo sa Facebook? Ba't ko naman sasabihin sa'yo? Ay, kung itrato mo naman ako, parang napakasama akong tao. Hinusgahan mo na nga ako agad kanina eh. Wala naman ako masamang intensyon. Gusto ko lang talaga magpakilala. O kung suswertehin, maging kaibigan ka. Tsaka hindi lang naman ako basta nagandahan sa'yo. Nung nakita kita, napangiti agad ako kasi ang gaan ng aura mo. Lalo na nung nakangiti ka after manalo ng team namin. Kanina mo pa ba ako pinagmamasdan? Paano kung oo? Then huwag ka mag-assume. Nakangiti lang ako kanina kasi ine-enjoy ko lang yung game. Kung ganon, salamat sa suporta. Kahit hindi mo kami kilala. Sige, balik na ako sa mga kasama ko. Teka sandali! Bakit? Sige, eto na. Type mo na lang dito yung pangalan mo sa Facebook. I-add na lang kita. Talaga? Oo, kulit mo eh. Papa Dudut, wala naman talaga sana akong balak na makipagkilala kay Irvin ang araw na yon. Pero noong hindi na siya nangulit at nakita ko kung paano siya nagseryoso, feeling ko ay may something na nagtulak sa akin na mas kilalanin ko pa siya. Well, hindi naman masama kasi after ko siyang i-add sa Facebook ay madalas na kaming magka-chat at magka-video call. Hanggang sa ayain na niya akong lumabas, Papa Dudut. Doon ko nalaman na graduate pala siya ng architecture at passer na rin siya ng licensure exam. Pero hindi muna siya nagtrabaho. Gusto niya raw kasing mag-enjoy muna ng walang iniisip na stress sa buhay bago magseryoso sa career niya.
Naiintindihan ko naman ang punto niya dahil nakwento niya na tutok talaga siya sa pag-aaral noon. Nagtapos ba naman with Latin Honors? Nung tinanong ko siya kung saan siya kumukuha ng panggastos, nabanggit niya na galing yon sa paglalaro at mga racket na hindi na niya sinasabi kung ano. Basta ang alam ko noon ay base sa mga kwento niya, may kaya naman ang mga magulang niya. Kaya siya nakapagtapos ng pag-aaral sa pribadong university. Pero nilinaw niya sa akin na hindi na siya humihingi ng pera sa mga magulang niya ng time na yon, Papa Dudut. Aaminin ko na medyo na turn off ako sa pagiging jobless nitong si Irvin. Pero mukhang masaya naman siya sa pagbabasketball kaya binura ko na yung mga negatibong pumasok sa isipan ko. Isa pa ay hindi pa naman kami para magbigay ako ng opinyon tungkol sa magiging future niya, Papa Dudut. Ang kaso habang tumatagal, lumalalim na rin ang nararamdaman ko para kay Irvin, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, dahil ilang beses na kaming nag-date, mas nakilala ko pa noon si Irvin. Malambing siya at maasikaso at sobrang attentive niya tuwing magkasama kami. Kahit yung simpleng pagbubukas lamang ng tumbler, paghila ng upuan, pag-alalay sa akin tuwing tumatayo ako ay na-appreciate ko lahat ng yon. At ang pinaka nagustuhan ko sa lahat ay yung sense of humor niya. Palagi niya ako napapatawa at napapangiti kahit na minsan ay sobrang stress ako sa trabaho. Hindi nagtagal ay naging kami na rin ni Irvin, Papa Dudut. Hindi ko na inisip na wala pa siyang trabaho at wala pa siyang malinaw na plano para sa future niya. Kahit malabo pa ang lahat ay sumugal ako. Aaminin ko na nabulag ako ng pagmamahal ko sa kanya. Siguro nalunod lang din ako noon sa atensyon at pagmamalasakit na ipinaparamdam niya kasi yon pa lang ang unang beses na naranasan ko na may isang tao na ganon ka-concern sa akin. Isa pa sa mga nagustuhan ko sa kanya ay marunong siyang mag-set ng boundaries. Kapag oras ko nakasama ang mga kaibigan ko ay hindi siya nakikigulo at hindi nagde-demand ng oras. Ganon din kapag umuwi ako sa mga magulang ko. After 4 months ay nagulat na lamang ako noong magpaalam siya sa akin kung pwedeng magsama na kami sa apartment ko. Tinanong ko siya kung bakit, pero ang sagot niya lang ay gusto niyang mas madalas pa kaming magkasama kaya naman pinagbigyan ko siya. Wala naman ako naging problema dahil marunong siyang maglinis, magluto, as in lahat ng hindi ko na nagagawa sa pagiging busy ko ay siya na ang sumalo. Kaya naman hindi ko na rin inisip noon na hindi na siya nagbibigay ng share sa renta at sa mga bills namin, Papa Dudut. Mababait naman pala yung mga kaibigan mo eh. Hindi naman kita ipapakilala sa kanila kung hindi. Baka hindi ka maging komportable sa kanila pag ganon. Paano kung hindi ko gusto yung mga kaibigan mo? Lalayuan mo ba sila? Ano nangyari sa boundaries? Ikaw na nga mismo nagsabi na may mga kaibigan na tayo bago pa naging tayo. At hindi dapat baguhin ng relasyon natin yung pakikisama natin sa ibang tao na mahalaga rin sa atin, tama? Aba, tinandaan mo talaga yan ha. Eh yung job hunting mo nga pala, kumusta? Tinawagan ka na ba? Yun lang. Medyo inaalat ako ron, Bebu. Yung isang pinagpasahan ko, may nakuha na raw sabi ng kaibigan ko. Sinubukan mo na bang magpasa sa iba? Hindi pa. Hindi ko pa kasi maharap ngayon eh. Marami pang ganap. Next week kasal nung pinsan ko. Tapos family reunion naman namin yung kasunod. Sino namang kasama mo sa kasal ng pinsan mo? Iniisip mo ba na may iba pa akong isasama ron? Siyempre ikaw yung isasama ko. Excited na nga ako makilala ng mga pinsan ko yung napakaganda kong girlfriend eh. Ipapakilala mo na talaga ako sa kanila? Hindi ba nakakahiya? Ano namang nakakahiya ron? Ilang buwan mo na nga akong boyfriend tapos di pa kita ipapakilala? Gusto nga rin sana kitang isama sa family reunion eh. Kung papayag ka. Family reunion yun.
Girlfriend mo pa lang naman ako, kaya hindi pa ako parte ng pamilya ninyo. Bebu, hindi na tayo maghihiwalay, di ba? Kaya sa kasal din patungo tong relasyon natin. Tsaka nagsasama na tayo ngayon. Di ba parang mag-asawa na rin tayo? Hindi ka talaga nauubusan ng katwiran, no? Sana ganun din yung patience mo kapag naghahanap ka ng trabaho. Kapag hindi ka natanggap sa isa, maghanap ka ulit ng iba. Hindi yung hihinto ka na. Nanermo na naman po yung girlfriend ko. Huwag kang mag-alala. After ng lahat ng ganap na sinabi ko, tuloy ang job hunting. Makakahanap din ako, Bebu. At kapag hired na ako, sisimulan ko na yung pag-iipon para makapag-propose na ako sa'yo. Tsaka na natin isipin yung kasal kapag pareho na tayong financially stable. Okay, sabi mo eh. Sa'yo lang naman ako nakadepende. Huwag ka masyado maging dependent sa akin, ha? Bakit naman? Dapat kasi kahit gaano natin kamahal yung isa't isa, kaya pa rin nating tumayo nang wala yung isa. Hayaan mo. Hindi ko hahayaang mangyari na isa lang yung nakatayo sa ating dalawa. Sana gawin mo yun para sa sarili mo, hindi lang para sa relationship natin. Sure ako na magiging proud sa'yo yung parents mo kapag nalaman nila na hired ka na. Parents ko lang ba? Siyempre pati ako, ano ka ba? Ako yung pinakaunang magiging masaya para sa'yo. Magsi-celebrate tayo. Sa tingin mo ba hindi talaga ako marireject? Marami kasi akong kakilala na kagaya ko rin. Cum laude pero hindi natanggap sa trabaho. Parang hindi ko kayang harapin yung ganong kahihiyan. Bakit ka naman mahihiyang ma-reject? Parte ng proseso yun. Pero hindi naman ibig sabihin na kapag rejected ka, hindi ka nakarapat dapat maging architect. Kapag nalaman niyo ni Dad, iisipin niya malaking disappointment ako. Marami na siyang hinawakan na malalaking project. Samantalang ako, entry level pa nga lang yung papasukin, mukhang malabo pa. Magiging kahihiyan lang ako ng tatay ko. Di kagaya sa basketball. Mahirap pero parang hindi ko nararamdaman yon kasi gusto ko yung ginagawa ko. Wala namang masama na i-push mo yung passion mo eh. Pero hindi rin naman masama kung magiging risk taker ka sa isang bagay na pinaghirapan mo ng ilang taon. Sabihin na nating mas malaki yung chance na maging stable ka kapag pinush mo yung career mo sa architecture. Kapag okay ka na, di tsaka mo i-push yung passion mo. Paano kung ikaw na lang yung piliin ko? Di galingan mo muna ron sa dalawa. Papadudot, ramdam ko naman na mahal ako ni Irvin. Wala akong duda doon. Loyal din siya at hindi siya kagaya ng ibang lalaki na mahilig mang chicks. Palagi niya akong ina-update tuwing may lakad siya kasama ang mga kaibigan niya. Kaya naman hindi ako noon nag-aalala sa kahit na ano. Hanggang sa dumating na nga po kami sa punto na gusto ko nang makilala ni Irvin ang mga magulang ko. Wala namang sanang kaso yon dahil matanda na rin naman ako para sa ganong mga bagay. Hindi na ako parang teenager na pagbabawalan pa na mag-boyfriend. Ang kaso, hindi ko alam kung paano siya ihaharap kina mama at papa, lalo na kay Ate Cora na masyadong mapanghusga. Baka kapag nalaman nila na wala pang trabaho ang boyfriend ko ay maliitin siya ng sobra at ayokong mangyari yon. Kaya ang nangyari ay palagi ako nagpapalusot o di kaya ay iniiba ang usapan tuwing nababanggit ni Irvin ang tungkol doon. Itinago ko muna sa pamilya ko ang pakikipagrelasyon ko kay Irvin. Pero oras na malaman nila ng maaga ang tungkol doon, ay ipapakilala ko rin naman siya kaagad. Ang problema kahit na anong pagtatago sa relasyon namin ang gawin ko, nakarating pa rin po ito sa kontrabida kong kapatid, Papa Dudut. Buti naman naisipan mo pang sagutin yung tawag ko. Kanina pa ako tawag ng tawag pero hindi mo sinasagot. Ate, paano kita sasagutin? Oras ng trabaho ko. Oras ng trabaho o nakikipaglandian ka lang? Ate, please lang. Huwag mo akong simulan. O bakit? Totoo naman sinasabi ko ah. Hindi ka na nakakaisip na umuwi kasi masaya ka nang nakikipag-live-in dun sa boyfriend mong basketball player. Paano mo naman nalaman yung tungkol sa boyfriend ko? May nakapagsabi sa akin. Nakita raw kayo magkasama. May source naman pala. May sinasabi ka?
Wala ang sabi ko, sino ba yung source mo kasi ang lawak naman yata ng nasasagap niya. Hindi na importante kung sino. Ang punto rito, yung pagtatago mo sa amin ng boyfriend mo. Ano yun, naiiyak kang ipakilala siya sa amin? Huwag kang mag-alala, sanay na kami ma-disappoint sa'yo. Paano naman naging disappointment yung pagkakaroon ko ng boyfriend? Ate, nasa tamang edad na ako. Pwede na nga ako mag-asawa kung tutuusin eh. Talaga? Mag-aasawa ka ng isang lalaking walang ibang kayang gawin kundi mag-shoot ng bola? Ate, please, huwag mo namang insultuhin ng ganyan yung boyfriend ko. Naghahanap naman siya ng trabaho eh. Hindi magtatagal, matatanggap na rin siya. O, edi inamin mo rin na wala ngang trabaho yung boyfriend mo? Kundi ka rin naman isa't kalahating tanga. Kinasama mo pa dyan sa apartment na tinitirhan mo ngayon? Hindi na ako magugulat kung ikaw yung nagbabayad ng bills at nagpapalamon sa kanya. Alam mo ate, kung ibang tao ka lang siguro, iisipin ko na nagmamalasakit ka sa akin eh. Kaso kilala na kita eh. Hindi mo ako pagsasabihan ng ganyan para sa ikabubuti ko. Sinasabi mo yan kasi nakahanap ka na naman ng pagkakamaling magagamit mo para ipahiya ako kina mama at papa. Huwag kang umangal kasi nakakaya ka naman talaga. Naglayas ka. Pinabayaan mo sina mama at papa na maiwan sa bahay. Si Bunso na nga lang yung nakakasama nila, sinuportahan mo pa sa pagtatanan. O ngayon, sabihin mo ko ano ba yung maganda mong nagawa. Wag na! Kahit ano namang sabihin ko, kayang-kaya mo pa rin gawing mali. Napaka-perfect mo kasi. Sa bagay, teacher ka nga naman pala. Nagtuturo ka ng kabutihang asal, kaya kagalang-galang ka sa paningin ng mga tao sa paligid mo. Pero alam mo sayang eh, kasi hindi mo naman may apply sa sarili mo lahat ng tinuturo mo sa mga bata. Igagalang ka pa kaya nila kapag nalaman nila na… Bakit? Sisiraan mo ako sa kanila? Eh di gawin mo! Ipangalandakan mo yung pagiging kanal mo, Winnet! Mali ka ate. Kung gusto kitang masira, noon ko pa sana ginawa yon. Nung sinaktan mo yung sarili mong anak at pinabayaan mo na lang na parang hindi mo kadugo. Kayang-kaya ko yun ate. Kayang-kaya kitang sirain sa mga taong nauuto mo. Pero hindi ko ginawa, di ba? Nanahimik ako kasi yun naman palagi yung gusto niyong gawin ko. O sige, utang na loob ko na sa'yo yung pinag-aaral at inaasikasa mo yung anak ko. Pero hindi pa rin mababago no na ginagawa mo rin yung naging pagkakamali ko noon. Pumatol ka sa walang silbing lalaki. Kaya huwag ka na magtangkang ipakilala pa siya sa akin. Huwag kang mag-alala ate Cora. Hindi ko ipapakilala sa'yo si Irvin. Hindi naman niya kailangan ng validation mula sa isang taong bulok yung pagkatao. Papadudot nasaktan ako ng sobra sa mga sinabi ni Ate Cora tungkol kay Irvin. Pero hindi ko pinagsisihan na ipinagtanggol ko ang boyfriend ko sa ate ko. Sa simula pa lang ay masyado ko nang nararamdaman na nahuhusgahan niya. Nasanay kasi siya na siya lang yung may magandang imahe sa aming magkakapatid. Kaya para sa kanya ay wala siyang ginawang mali. Nakuha ko rin naman ang punto ni Ate Cora sa pagpapakasal sa isang lalaking walang trabaho. Pero alam ko rin noon na mas mahalaga kay ate ang sasabihin ng ibang tao. Iniisip niya na magdadala lamang ako ng kahihiyan sa pamilya namin lalo na kapag nabuntis ako ni Irvin. Dahil doon, kinausap ko ulit si Irvin at kinumbinsing ituloy na ang paghahanap niya ng trabaho. Ang kaso mas inuna pa niya ang pagdayo sa kung saan-saan para makapaglaro. Madalas yung nagiging dahilan ng pagtatampo ko sa kanya pero tuwing nangyayari yon ay susuyuin niya lamang ako. Babawi siya at okay na ulit kami. Paulit-ulit lamang na ganoon pero hindi pa rin siya nag-aasikaso papadudot. Naniwala pa rin siya na may mararating siya sa paglalaro niya ng basketball. Gusto ko sana siyang suportahan na lamang at hayaang gawin ang gusto niya. Pero hindi ko alam kung hanggang kailan pa niya gagawin yon. Papadudot, hindi ko na po alam kung maiisip pa ba niya na magplano para sa future namin. Kaya nung wala akong makitang improvement mula kay Irvin, ay naisip ko na sukuan na lamang siya, papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot nang hindi pa rin makahanap ng trabaho si Irvin ay handa na sana akong makipag-break sa kanya. Ginawa ko naman ang lahat para unawain at tulungan siya. Pero mas nakafocus lang talaga siya sa panandali ang bagay ng mga oras na yon. Pero tuwing naiisip ko na hiwalayan na siya ay mabilis na nagbabago ang isipan ko at mas nahihirapan akong magdesisyon
Tuwing ipinaparamdam sa akin ni Irvin ang pagiging malambing at maasikaso niya. Nagdalawang isip ako kung tama ba na ituloy ko pa ang pakikipaghiwalay o bigyan pa siya ng panibagong chance. Naawa rin kasi ako sa sitwasyon niya noon. Kung papaalisin ko siya sa apartment, siguradong makikitira siya sa mga kaibigan niya. Nang muli kaming magkausap ni Ate Cora ay nalaman ko pa na nakauwi na ang bunso naming kapatid at nakabalik na rin sa pamilya yung girlfriend niya, kaya medyo napanatag na po ako noon. Pero habang magkausap kami ng ate ko, naka-loudspeaker ang phone ko at nabanggit na naman niya yung tungkol kay Irvin. Tinanong niya kung naghiwalay na ba kami. Gaya po nung una ay nauwi na naman kami sa pagtatalo. Pero sa pagkakataong yon ay hindi ko na nagawang ipagtanggol pa ang boyfriend ko. Hindi ko na rin kasi alam kung paano pa ang gagawin ko. Pero ang hindi ko alam noon ay narinig pala ni Irvin ang naging pagtatalo namin ni Ate Cora. Kanina ka pa ba dyan? Hindi naman. Kapapasok ko lang. Hindi mo lang napansin kasi kausap mo yung ate mo. Ay, saan ka ba galing kanina? Sa court lang, Bebu. Inaya kasi ako maglaro. Lagi ka namang inaaya maglaro. Sorry. Ako na lang magluluto ng dinner natin. Pero lalabas lang ako sandali. May bibilhin lang ako. May papasabay ka ba? Wala. Okay. Mukhang masyado kang na-stress sa trabaho. Kung gusto mo, imamassage kita mamaya. Wag na. Sige, next time na lang. Ano nga palang gusto mong ulam? Ikaw nang bahala. Bebu, Ano? galit ka ba sa akin? Ayokong pag-usapan yung nangyari, okay? Kung ganon, galit ka nga. Ano bang pwede kong gawin para… Gusto mo talagang malaman? Pwes, maghanap ka ng trabaho, Irvin. Hindi ko kailangan yung serbisyo mo dito. Mas gusto ko na magtrabaho ka na. Naghahanap naman ako, Bebu. Sorry kung nasistress ka na dahil sa akin. Yun bang dahilan kaya ayaw mo pa akong ipakilala sa pamilya mo? Honestly, oo. Hindi ka nila magugustuhan. Nung unang beses na nakausap ko si Ate Cora, ipinagtanggol naman kita eh. Pero kanina, hindi ko na alam kung dapat ko pa bang gawin yun. Parang hindi mo naman deserve eh. Puro ka pangako pero hindi mo naman ginagawa. Sige nga, paano ko ipagkakatiwala yung future ko sa isang jobless na boyfriend? Kapag nabuntis ako pa rin ba yung kikilos? Ako pa rin ba yung sasagot sa lahat? Hindi to one-man relationship lang. Kaya please naman, maghanap ka na ng regular na trabaho. Pasensya ka na kung nahihirapan ka ng dahil sa akin. Kung gusto mo, lilipat na muna ako para hindi na makadagdag sa gastusin mo habang naghahanap pa ako ng trabaho. Kapag meron na, babawi ako sa'yo. Pangako yan. Pangako na naman? Nakakaumay na yung mga pangako mo eh. Sana naman this time magseryoso ka na. Hindi naman kita pinupush sa magkatrabaho kasi kailangan ko yung pera mo. Ang gusto ko lang, umusad yung buhay mo ngayon. Yung stability, di ba? Pag meron ka nun, hindi ka basta-basta mamaliitin ng ibang tao. Tsaka tong relationship natin, hindi lang tayo dapat nakafocus sa kilig at tsaka dun sa saya. Dapat kaya rin natin backupan yung isa't isa kahit anong mangyari. Naiintindihan mo ba yon, Irvin? Naiintindihan ko. Aayusin ko na yung mga gamit ko bukas para makalipat na ako. Buti naman. Okay ka lang ba dito kahit wala ka ng kasama? Kinaya ko na mag-isa sa loob ng ilang taon. Kaya bakit hindi? Pero pwede bang ipagluto pa rin kita ngayon? Hayaan mong pagsilbihan kita kahit ngayong gabi na lang. Wala na akong ganang kumain. Sige, lalabas na lang muna ako. Magdala ka ng susi. Ilalak ko yung pinto mamaya. Dala ko naman palagi. Huwag ka na sana magpuyat para makapagpahinga ka ng maayos. Tutuloy na ako. Sige na. Bebu, O bakit na naman? mahal na mahal kita. Sana hindi ka mapagod sa akin. Kala ko ba paalis ka na? Eto na nga, aalis na. Hinintay ko lang naman na sagutin mo yung sinabi ko. Pagod na ako, Irvin.
Gusto ko na magpahinga kaya kung may pupuntahan ka, umalis ka na lang. Bahala ka na kung anong oras mo gustong bumalik. Papadudot ako ang nakapagbitiw ng masasakit na salita kay Irvin noon. Pero parang mas nasaktan pa ako sa naging reaksyon niya. Hindi niya sinabayan ang init ng ulo ko at wala akong narinig na kahit na anong makakasakit sa damdamin ko. Umalis lang talaga siya ng gabing yon ng tahimik. Hindi ko na nga alam kung anong oras siya nakabalik pero paggising ko kinabukasan ay wala na ang mga gamit niya sa kwarto. Pagbukas ko ng phone ko, saka ko lang nabasa ang sunod-sunod na mga messages niya. Kahit umalis na noon sa Irvin ay itinuloy ko pa rin ang pakikipaghiwalay sa kanya, Papa Dudut. Inisip ko kasi noon na baka mas makapag-focus siya sa career niya kapag wala na kaming dalawa. Nakadepende na lamang sa kanya kung paano niya aayusin ang buhay niya. Ang kaso ay hindi siya pumayag na mag-break kami. Nagmakaawa siya na kung pwede ay mag-cool off na lamang muna kami. Pero noong nalaman ko na patuloy pa rin siya sa paglalaro ay nag-assume ako na wala pa rin siyang trabaho kaya nakipag-break na ako sa kanya. Hindi ko na siya kayang harapin noon kaya dinaan ko na lamang sa chat ang paghihiwalay namin, Papa Dudut. Ang hindi ko alam ay natanggap na pala noon sa Irvin sa isang real estate development firm at nagpasya lang siya na ipagpatuloy pa rin ang passion niya sa paglalaro. Ewan ko pero sa halip na manghinayang ay naging masaya pa ako sa pagbabagong yon sa buhay niya. Papa Dudut, 1 taon nang nakalipas nang muli kaming magkita ni Irvin. Parehong lugar at parehong dahilan din. Dahil naroon ako para manood ng finals. Sa totoo lang ay hindi ko naisip na naglalaro pa rin siya ng time na yon kaya nakampante ako. Pero nung tawagin ang pangalan niya at hanggang sa matapos ang laro ay nasa kanya na ang buong atensyon ko. Kakainis? Iniwan na naman ako ng kasama ko. Bebu! Ha? Ako bang tinatawag niya? Bebu! Ako? I mean, ako ba yung tinatawag mo? Hanggang ngayon ba naman iniiwasan mo pa rin ako? Grabe! Inabot na nga ng 1 taon yung cool off natin, wala man lang kahit kumusta. Kahit nga sana isang kiss lang, bawing-bawi ka na eh. Ano bang pinagsasabi mo dyan? Nag-break na tayo, di ba? Ikaw lang yung nakipag-break, pero ako hindi. Para sa akin, nag-cool off lang tayo. Seryoso ka ba? Cool off? Ng 1 taon? Wala pa bang nakakagawa nun? Ang tibay pala natin. Hanggang ngayon pala, isip bata ka pa rin. Ako, isip bata? Aba, parang hindi yata ako papayag na sasabihan mo pa rin ako ng ganyan. Gusto mo bang patunayan ko? Tara sa unit ko. Hindi ako nakikipagbiruan sa'yo, Irvin, ha? Sungit talaga. Hindi mo ba naaalala? Ganito rin tayo nung una tayo nagkakilala. Sinungitan mo rin ako. Hanggang ngayon ba naman na girlfriend na kita? Hindi mo na ako girlfriend. Bakit? May boyfriend ka na ba? Wala. Nagpaligaw ka ba pagkatapos mo makipaghiwalay sa akin? Hindi. Buti naman. Kundi, magsiselos ako. Ang feeling mo talaga, no? Sabing hindi na nga kita boyfriend eh. Okay. Alam mo ba, nung nakita kitang pumapasok dito kanina, parang sasabog yung puso ko sa sobrang saya. Gustong-gusto nga kitang lapitan eh. Tapos sugurin ng yakap, kaso magsisimula na yung game. Ngayon ko sana gagawin pero hindi na pala pwede. Ano ba tong trip mo, Irvin? Bakit mo ba sinasabi yan? Di ba dapat matagal mo nang tanggap na wala na tayo? Mahal pa rin kita, Bebu. Kahit napakiramdam ko, hindi mo na ako kayang tanggapin. Bakit hindi ka nalang manligaw ng iba? Sa tagal nating di nagkita, imposibleng wala kang ibang dinate kahit isa. Wala talaga. Nagtiis na lang muna ako hanggat hindi ka pa pwede. At bakit mo naman naisip na magiging pwede pa ako? Hindi ko alam. Hindi talaga ako sigurado kung papansinin mo pa ako.
Pero inisip ko na lang nun na kung magkita ulit tayo at sabihin mo sa akin ng harapan na hindi mo na ako mahal, tsaka pa lang ako maghahanap ng iba. Tsaka pa lang ako mag-move on sa'yo. Pwes, hindi ka pa pwede mag-move on. Bakit? Ayaw mo na nga sa akin, di ba? Huwag kang madamot. Dami kayo nagkakagusto sa... Aray, ikaw Ang sakit-sakit na nga ng puso ko. Namimisikal ka pa. Foul yan. Kasi ang yabang mo pa rin eh. Nakakainis ka. Uy, nakakarami ka na. Isang hampas mo pa. Hahalikan na kita. Oh, bakit bigla kang tumahimik? Huwag mo sabihing tumitiklop ka na sa akin. Uuwi na ako. Bahala ka na dyan. Maghanap ka ng kausap mo. Ayoko ng kausap. Ang gusto kong hanapin, yung pakakasalan ko. Hindi ako magpapakasal sa'yo. Yabang-yabang mo kaya. Sorry na, Bebo. Nagbibiro lang naman ako. Bebo mo yung mukha mo. Puntahan kita mamaya sa unit mo. Tapos date tayo. May lakad ako mamaya. Eh di bukas. Pahinga ko yon. Eh di pagluluto na lang kita. Pwede rin ako maglinis ng buong kwarto mo tsaka maglaba. Ayoko. Huwag kang ano dyan. Kapag hindi ka pumayag, sisigaw ako ngayon dito at sasabihin kong sinagot mo na ako. Ano? Sira ka ba? Ano, magdesisyon ka na, Bebo. Meron ka na lang 10 seconds. Subukan mo. 10, 9. Oo na, sige na. Pumunta ka mamaya. Sige, dapat pagdating ko, nakahubad ka na. Aray, grabe ka talaga. Hanggang ngayon alala mo pa rin mangurot. Parang bumaon yung kuko mo sa tagiliran ko. Ang sakit. Gusto mo dagdagan ko pa yan eh. Papadudot nung araw ding yon ay nagkabalikan na kami ni Irvin. Sa kulit ba naman ng lalaking yon, kahit yata 1,000 beses ko siyang tanggihan, ay hindi pa rin niya ako titigilan. Naniwala naman ako na seryoso na siya noong nag-propose na siya sa akin. Ipinakilala ko na siya sa pamilya ko pero sina mama, papa, bunsong kapatid at yung pamangking ko lang ang humarap kay Irvin. Si Ate Cora naman hanggang sa oras na yon ay bitter pa rin sa akin. Hindi raw niya suportado ang plano kong mag-asawa na kaya ayaw niya kaming harapin. Personal namang hiningi ng boyfriend ko ang blessing ng mga magulang ko para sa pagpapakasal namin. Laking pasasalamat ko na lamang po noon na kahit na hindi kami masyadong okay ng mga magulang ay pinayagan naman nila kaming magpakasal. Sa ngayon, Papadudot, ay 2 taon na kaming kasal ni Irvin at may isa na kaming anak. Sobrang saya pala sa pakiramdam na finally ay meron ka ng karamay sa lahat ng bagay. Hindi lang naman kasi gastusin ang inaalala kapag may pamilya ka na. May mga problema pa rin na walang kinalaman sa pera. Pero kahit kailan, mula nung magpakasal kami, ay hindi ko naramdaman na mag-isa lamang ako. Iba yung security na naibibigay sa akin ni Irvin at ganon din naman ako sa kanya. Kaya hindi namin pinagsisisihan na pinili namin ang isa't isa. Tungkol naman po sa pamangking ko ay kaunting panahon na lamang ay makakatapos na siya sa kolehiyo. Sa amin na rin siya nakatira para mas magabayan ko siya ng mabuti. Hindi man ako ang tunay niyang ina, Papadudot, ay sinisigurado ko naman na hindi niya mararamdaman na may kulang sa kanya sa pagmamahal man o sa material na bagay. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento, Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love stories. Ang pagkakaroon ng mabuting katuwang sa buhay ay biyayang galing sa may kapal. Ang pagsasama sa isang bubong ay hindi lang puro ginhawa,
at saya ang mararanasan dahil may kaakibat din itong hirap at mga problema. Ikaw kabarangay, paano mo ginagampanan ang pagiging mabuting katuwang? Dear Papa Dudut, isang pagbati po sa inyong lahat ng mga nakikinig sa Barangay Love Stories. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Guido. Tubong Cavite, may asawa at 3 anak. Matikas pa rin ako sa edad na 63 years old at walang anumang iniindang sakit sa katawan. Pero dahil medyo may kalabuan na rin ang mga mata, ay nagpatulong na lamang ako sa isa sa mga anak ko para makasulat sa inyo. Pangalawa po ako sa 7 magkakapatid. Ang pinagkakabalahan ko sa kasalukuyan, maliban sa pakikinig sa inyong programa sa radyo, ay ang pagtatanim ng pinya sa maliit na lupang naipundar ko noong nagbabarko pa ako. Papa Dudut, taong 2021, nang pumanaw ang nanay namin sa edad na 83 dahil sa sakit sa bato na hindi na namin pinaopera noon dahil na rin sa katandaan niya. Hanggang sa naratay na lamang siya sa higaan. 3 taon din kami noong nagpalitan sa pag-aalaga sa kanya bago siya pumanaw. Sa sumunod na taon ay tatay naman namin ang pumanaw sa edad na 85 dahil sa atake sa puso. Nagsimula po ang kwento ko noong 35 years old pa lamang ako. May maaayos ng trabaho ang mga kapatid ko ng panahon na yon. Ako naman na walang permanenteng trabaho ay katukatulong ng tatay ko sa bukid. Nasa 30 na ako nang sa kauna-unahang pagkakataon ay nakasakay ako sa barko bilang isang seaman. Dahil nawili na nga ako sa trabaho ko roon ay halos hindi ko na namalayan na malapit na sa mid-30s ang edad ko. Hindi man kagwapuhan pero matangkad, moreno at may katangusan naman ang ilong ko na best asset ko noon. Noong panahong yon ay wala akong kamalay-malay na tuloy na pala ang plano ng mga magulang ko. Naipagkasundo ako sa anak ng kaibigan nila na Tubong Bulacan. Sa muli kong pagbaba ng barko, nakaplano na ang pamamanhika namin. Nabiglaman ako ay pumayag pa rin ako sa nangyari, Papa Dudut. Pwede bang umupo dito sa tabi mo? Oo naman. Salamat. Kamusta ka naman? Heto, ayos lang. Balita ko, kabababa mo lang ng barko? Oo. Mga 1 linggo pa lang. Ano nga palang napag-usapan niyo ng mga magulang ko? Tungkol ba sa kasal natin ang tinutukoy mo? Oo, bakit ka pala pumayag? Nabanggit na kasi sa akin yun ng tatay ko bago pa ako sumakay ng barko. Akala ko nga, nagbibiro lang siya nung sabihin niya na ipagkakasundo niya ako sa anak ng kaibigan niya. Kaya pag uwi ko, nagulat na lang ako nung sabihin niya na mamamanhika na kami. Akala ko rin nagbibiro lang si na tatay. Mahilig kasi magbiro yun eh, kaya tinawanan ko lang yun nung una. Sigurado ka na ba sa pagpayag mo magpakasal sa akin? Ayoko kasing isipin mo na agrabyado ka kasi babae ka. Ay, ipinaubaya ko na sa mga magulang ko yung pagdedesisyon sa bagay na yan. May tiwala naman ako sa kanila eh. Ang bait mo naman palang anak, masunurin pa. Parehas lang tayo. Siguro naman kahit papano, may alam ka na rin tungkol sa akin. Si tatay pa, ang hilig nung magkwento sa mga kaibigan niya na tungkol sa buhay namin. Yung nabanggit lang ni tatay, wala nang araw sa kalendaryo ang edad mo. Hindi ka pa rin naghahanap ng mapapangasawa. Samantalang yung iba raw na kapatid mo na mas bata pa sa'yo, may mga pamilya na. Kaya nga siguro nakailam na sina tatay sa pag-aasawa ko. Kung ayaw mo naman, siguro hindi ka nila pipilitin. Pero hindi kasi ako suwail na anak eh. Tsaka alam ko na kapakanan ko lang iniisip nila. Pareho pala tayo nang iniisip tungkol sa naging desisyon nila. Ganun naman talaga yung mga magulang, di ba? Oo naman. Magiging magulang din tayo.
Kaya mas lalo pa natin sila mauunawaan. Tama ka dyan. Okay lang ba kung simple lang yung magiging kasal natin? Oo naman. Ang ibig kong sabihin walang kaso sa akin kahit simple pa yung maging kasal natin. Sa totoo lang, hindi na nga ako umaasa na ikakasal pa ako sa edad kong to eh. Isipin mo na lang, kaya tayo umabot sa edad na to kasi tayo talaga yung para sa isa't isa. Oo nga, yun na nga lang ang iisipin ko. Gusto mo ba ulit ng makakain? Kape na lang siguro, busog pa naman ako. Ikukuha lang kita ng kape sa kusina ha. Hindi nga lang kapeng barako. Instant lang kasi ang meron. Ayos lang, kahit instant na kape. Sige, magtitimpla lang ako ha. Maiwan muna kita sandali. Siya nga pala. Kung may gusto ko pang ipabago, idagdag sa kasal natin, sabihin mo lang. Wala kasi akong alam sa ganyan eh. Oo, sasabihin ko na lang kina nanay. Pero tingin ko naman okay na lahat. Mabuti naman kung ganon. Ayoko kasi magkaroon ng aberya pag nagkataon. Oh, heto na pala ang kape mo. Konti lang nilagay kong asukal dito ha. Salamat ha. Ganito yung gusto ko sa kape, yung hindi masyadong matamis. Buti nagustuhan mo. Lalim ng buntong hininga mo ha. Para sa naman yun? Wala to. Halo-halo na kasi yung nararamdaman ko. Pero mas lamang yung kaba. Naiintindihan ko yung nararamdaman mo. Pareho lang naman tayo. Huwag ka mag-alala. Magsisikap ako para maitaguyod ko yung sisimulan nating pamilya. Wala pang isang buwan ang nakakalipas noon nang ikasal kami ni Lubing, napakabilis na mga pangyayari, Papa Dudut. Tanging pamilya at malalapit na kaibigan lamang ang imbitado sa kasal namin. Simple lamang ang naging seremonyas, pero nangibabaw ang simpleng ganda ni Lubing na binagayan pa ng wedding gown na suot niya. Lalo pang tumingkad ang pagkamorena niya sa gown na yon. Ang suot ko namang barong Tagalog ay siya ring ipinangkasal ng tatay ko noon. Sa ilang oras na yon ay ramdam ko pa rin ang pagkailang sa akin ni Lubing tuwing inaalalayan ko siya. Alam ko na kahit kasunduan lamang ang kasal namin ay masaya pa rin naman siya, Papa Dudut. Pagkatapos ng kasal ay dumiretso na kami sa bahay ng mga magulang ko, Papa Dudut. Nangako naman ako kay Lubing na pansamantala lamang kaming makikipisan at plano ko rin na magkaroon kami ng sariling bahay. Naging maayos naman ang pagsasama namin sa isang bahay kahit marami kaming magkakasama doon. Maliban kasi sa mga magulang ko. Kasama rin namin sa bahay ang dalawa ko pang kapatid na pawang mga binata pa ng panahon na yon. Dahil magkasama na kami ay unti-unti ko na rin natutunang mahalin si Lubing. Nakita ko kasi sa kanya yung mga katangian na hinahanap ko sa isang babae. Matapos nga ang 4 na buwan kong bakasyon, tinawagan na ako ng agency sa Maynila para sabihin na naka-line up na ako para sa pagsampang muli ng barko. Nang panahon na yon ay nagdadalang tao na rin si Lubing, Papa Dudut. Paano yan? Sa 1 linggo na alis ko. Pag umuwi ka nakapanganak na ako nun. Isa pa yun sa ikinalulungkot ko. Hindi ko man lang makikita yung paglabas ng unang baby natin. Huwag muna kaya ako sumakay. Ha? Ano ka ba? Hindi pwede. Ang ibig kong sabihin, hindi ba plano pa natin magkaroon ng sariling bahay? Tsaka paano yung panganganak ko? Saan tayo kukuha ng panggastos? Alam ko naman yun. Nakahanda naman ang katawan at isip ko na mas magbanat ng buto. Kailangan ko pa lalo magsipag para sa magiging anak natin. Malulungkot din ako kapag umalis ka. Pero naisip ko lang, paano kung doon kaya muna ako sa amin sa Bulacan? Nahihiya rin kasi ako sa pamilya mo. Ano na lang iisipin ng mga magulang ko kapag bumalik ka sa inyo? Baka isipin pa nila na wala kang tiwala na maalagaan kayo ng anak natin dito. Nahihiya lang talaga ako sa mga magulang mo. Nakakailang din kasing kumilos. Naiintindihan kita. Huwag ka mag-alala. Hindi magbabago pakikitungo nila sa'yo rito. Ay, sa bagay. Mabilis lang naman yung 1 taon. Basta ingatan mo sarili mo ha.
Huwag ka masyado magkikilos. Iwasan mo rin magbuhat ng mabigat. Hayaan mo lang na sila ang kumilos dito sa bahay. Pwede ba yun? Baka sabihin naman nila senyorita ako dito. Maiintindihan naman nila yon. Buntis ka eh. Kapag ba nasa barko ka na, makakatawag ka pa dito sa bahay? May telepono naman sa barko. Pwede kaming tumawag gamit yung satellite. Iko-connecta sa pinakamalapit na bansa, tapos iko-connecta naman dito sa Pilipinas. Kaya lang, masyadong mahal yun. May bayad pala. Kala ko naman libre kayo nakakagamit. Pero kahit mahal, tatawag ako kahit paminsan-minsan para makumusta ko kayo dito. Mahirap ba yung trabaho mo doon? Oo, mahirap. Isipin mo kung 17 lang kayo sa barko, kayo-kayo lang ang magkakasama. Kayo-kayo lang din ang nag-uusap. Minsan nag-aaway pa kayo. Tapos, buong isang taon, nasa gitna lang kayo ng dagat. Bakit kasi yun ang pinili mong trabaho? Gusto ko rin kasing makarating sa iba't ibang bansa. Tapos, malaki-laki rin yung kinikita. Sa hirap makaharap ng trabaho dito, kung magkaroon man, di rin naman ganun kalaking sweldo. Kahit mahirap ang trabaho mo maswerte ka pa rin. Biruin mo nakakarating ka sa iba't ibang bansa. Alam mo ba na 30 na ako nung unang sampa ko ng barko? 10 taon din hinintay ko. Siguro, kapalaran ko talaga maging seaman. Siguro nga. Madalas ko nun marinig sa mga magulang ko na kapag daw nakalaan sa'yo, talagang mangyayari kahit gaano pa yun katagal. Nga pala, napansin mo siguro na medyo may kasungitan si nanay, di ba? Pagpasensya mo na lang. Huwag mo na lang pansinin. Susubukan ko. Nakikita ko nga siya minsan na sinusungitan si tatay mo pero tinatawanan lang siya. Mabait kasi talaga si tatay. Ang swerte mo naman sa tatay mo. Siya nga pala, sa palagay mo kaya pagbalik mo, pwede na tayo makapagpatayo ng kahit na maliit na kubo lang? May ipon na rin naman ako kahit papano. Tsaka, hindi kubo yung bala ko ipatayo para sa atin. Yung lupa sa harap nitong bahay, malapit sa mga puno ng mangga, doon ko balak magpatayo ng bahay. Saka alam na ni tatay at pumayag na rin siya. Sakali nga na kulangin pwede naman muna ako manghiram ng pera. Baka isipin mo minamadali kita na magkaroon tayo ng bahay ha. Kung hindi pa talaga kaya, makakapaghintay pa naman ako Wala akong iniisip na ganun ha. Tsaka natural lang yung gusto mo na magkabahay kasi mag-asawa na tayo. Maraming salamat ha. Para saan naman yung pasasalamat mo? Sa pagiging mabuti tsaka responsableng asawa, kahit na pinagkasundo lang tayo. Parang teleserye no? Hindi nga lang tayo mayaman. Pero alam mo, maswerte pa rin nga ako kaysa dun sa mga kakilala ko na ikinasal sa karelasyon nila. Matinong lalaki yung napangasawa ko tsaka may maganda ring trabaho. Tuwing tinatanong ako ni na tatay kung kailan ko raw balak mag-asawa, lagi ko sinasabi no na gusto ko muna magkaroon ng maayos na trabaho. Para naman makaipon muna ako. Ayoko kasi na pati yung perang pangkasal ko sila pa yung magbibigay. Kaya nga proud ako sa'yo Kahit simple lang yung naging kasal natin, malaki pa rin ang nagastos mo. Kaya kahit sabihin mo na biglaan yung kasal natin, sigurado ako maibibigay ko sa'yo yung kasal na pangarap ng kahit sinong babae. Ang maipapangako ko naman sa'yo, magiging mabuti akong asawa at magiging ulirang ina sa mga magiging anak natin. Pangako ko naman na lalo ako magsisipag para sa magiging anak natin. Papadudot makalipas nga noon ng 1 taon, ay umalis na ako para muling sumakay ng barko. Gusto ko sanang si Lubing ang maghatid sa akin sa airport pero masela ng kanyang pagbubuntis ng mga panahon na yon. Ang 2 kapatid ko na binata na lamang ang naghatid sa akin sa airport. Bago ako umalis ay katakot-takot na bilin ang ginawa ko kay Lubing at maging sa mga magulang namin. Nagbilin din ako na magpadala ng sulat si Lubing para malaman ko ang lagay nilang mag-ina. Nais ko rin kasi na kahit wala ako sa kanilang tabi, alam ko pa rin ang nangyayari sa kanila, lalo na sa unang anak namin. Inabot ng 1 taon bago ako muling nakauwi sa amin, Papa Dudut. Sa mga panahong magkalayo kami, nakatanggap ako ng 5 sulat galing kay Lubing. Ang isa sa mga sulat ay natanggap ko noon ay nang sabihin niyang nagsilang siya ng malusog na sanggol na lalaki. Walang pagsidla ng saya na nararamdaman ko noon. Parang gusto ko nang ipagsigawan sa buong karagatan ang magandang balitang natanggap ko.
Maging ang mga kasamahan ko noon ay masayang masaya para sa akin. Naging kainip-inip naman para sa akin yung mga sumunod na araw at buwan sa barko dahil mas lalo akong nasabik na makauwi para makita na ang mag-ina ko. Gaya ng ginagawa ko nung wala pa akong asawa. Hindi ko pinapaalam sa pamilya ko tuwing uuwi ako, lalo na kay Lubing. Gusto ko kasi siyang sorpresahin. Pero hindi ko akalain na ako pala ang masosorpresa noong panahon na yon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, hindi ko nadatnan sa bahay ang mag-ina ko. Mga magulang ko lamang ang naroon kasama ang 2 ko pang kapatid na lalaki. Masaya nila akong sinalubong pero naglaho rin kaagad yung pananabik ko nang malamang wala roon ang mag-ina ko. Umuwi raw kasi si Lubing sa mga magulang niya. Ilang buwan pa lang daw mula nang mga anak siya ay sinundo na siya ng biyanan kong lalaki. Kung ano man ang dahilan niya sa pag-alis noon ay hindi rin alam ng mga magulang ko. Sinabihan ako ni tatay na tumawag kina Lubing sa Bulacan para sunduin ko sila roon. Hindi naman nakaligtas sa akin yung nakita kong inis sa mukha ni nanay nang banggitin ko ang pangalan ni Lubing, kaya nasiguro ko rin noon na may nangyari nga habang wala ako. Hindi ko sinunod ang sinabi ni tatay. Sa halip na tumawag, kinabukasan din ay bumiyahe ako papunta sa Bulacan para sunduin sila. Nagulat pa nga mga biyanang ko nang dumating ako sa kanila, Papa Dudut. Napansin ko rin ang malaking ibinagsak ng katawan ni Lubing nang magkaharap kami habang karga niya ang anak namin. Tandang-tanda ko pa nung una kong masilayan ang anak namin, Papa Dudut. Dama ko ang kaba nang kargahin ko ito sa unang pagkakataon. Hindi ko rin namalaya na tumutulo na pala ang luha ko ng mga oras na yon. Ganon pala ang pakiramdam ng isang ama. Nag-usap din kami ni Lubing ng masinsinan. Sinabi niya sa akin na nahihirapan daw talaga siyang makisama sa pamilya ko. Lalo na kay nanay na may kasungitan naman talaga noon. Nangako na lamang ako kay Lubing na asikasuhin ko na lamang ang pagpapatayo namin ng bahay para makalipat na kami kaagad. Pumayag naman siya at kasama ko na rin siya noong umuwi sa bahay namin sa Cavite, Papa Dudut. Kapag kinulang yung pera natin sa pagpapatayo ng bahay, handa naman magpautang si tatay sa akin. Hindi naman kailangan na sobrang laki ng bahay. Kahit nga kubo sapat na para sa akin eh. Ang gusto ko lang, makabukod na tayo sa lalong madaling panahon. Ayoko naman ng kubo. Paano kung may bagyo? Baka pati tayo matangay. Biro lang. Ang gusto ko kasi kahit maliit lang, basta sementado na. Yung pwede pang manahin ng anak natin. Gusto ko rin yun at kung maaari, maglagay tayo ng maliit na tindahan sa harap. Dagdag kita rin yun. Gusto ko rin kasing may ginagawa maliban sa pananahi. Kaso sabi mo nga kulang ang budget mo. Kaya nga mangungutang muna tayo kay tatay. Ikaw kasi, atat ka nang bumukod eh. Ako lang ba yung atat na bumukod ng bahay? Di ba gusto mo rin naman? Oo naman. Pero sana hinintay mo muna yung pag-uwi ko. Hindi yung basta ka na lang nagpasundo sa tatay mo. Akala tuloy ni na tatay, hindi mo sila gustong kasama sa iisang bubong. Ay, hindi ko na kasi kayang pakisamahan ng nanay mo eh. Lahat na lang pinakikialaman. Ultimo pagpapatulog ko sa anak natin at saka kung paano ko aalagaan. Lahat na lang. Hinaan mo nga boses mo, baka marinig ka. Nasa baba lang sila. Nagmamalasakit lang naman sila sa'yo kasi wala ako sa tabi nyo. Pasensya ka na ha. Gusto ko lang namang sabihin sa'yo yung sama ng loob ko para mas maintindihan mo. Naiintindihan naman kita. Kaya lang sana, intindihin mo rin si nanay. Pasensya na. Siguro nga hindi lang ako marunong makisama. Hindi ako sanay tumira sa ibang bahay eh. Masasanay ka rin. Gusto ko lang naman ituring nyo ng pamilyang isa't isa. Pamilya naman talaga ang turing ko sa kanila. Medyo nahihirapan lang ako na pakisamahan ng nanay mo. Ganun lang talaga siya. Pero malambot ang puso nun. Kung dito pa rin tayo sa mga magulang mo titira,
Ayos lang naman sa akin yun. Konting panahon na lang naman hihintayin natin at makakabukod na rin tayo. Sa 1 linggo, magpapa-estimate na ako sa gagawa kung magkano yung aabuti ng gastos. Talaga? Oo, kaya huwag ka na masyado mag-isip. Intindihin mo na lang yung anak natin. Ano nga palang sabi ng mga magulang mo? Wala naman. Tsaka, yung pagtatayuan naman natin ng bahay kaparte ko sa lupa. Baka kasi isipin nila na minamadali kita sa pagkakaroon ng bahay. Bago pa ako sumakay ulit nun ng barko, kinausap ko na si tatay tungkol sa plano ko. Wala naman siya naging tutol, maski nga si nanay. Akala ko kasi sa'yo pa rin sila umaasa. Kasi ikaw yung may magandang trabaho sa inyong magkakapatid. Hindi ganun yung mga magulang ko. Di porke ako'y nag-a-abroad sa akin na sila aasa. Oo, nagbibigay ako pero hindi nila ako inuobliga. Kita mo nga, ang laki ng sakahan ni tatay. Kung bibigyan mo pa rin sila at yung mga kapatid mo, kahit may pamilya ka na, wala namang kaso sa akin yun eh. Ngayon na may pamilya na ako, syempre kayo na yung prioridad ko. Ewan ko ba? Simula nung makapanganak ako, ang bilis uminit ng ulo ko. Ang dali ko ring magdamdam. Normal lang daw yan, sabi ni ate. Napansin din kasi ni ate yung pagbabago mo. Pinayuhan pa nga ako na habang nandito ako intindihin ko muna kayong mag-ina ko. Buti pa si ate naiintindihan yung kalagayan ko. Siyempre naman, 3 na anak nun Tsaka wag mo daw pansinin yung kasungitan ni nanay. Dati na siyang ganun. Ay, o sige. Simula ngayon, lalawakan ko pa yung pangunawa ko. Lalo na sa nanay mo. Ay, akala ko mauuwi sa away tong pag-uusap natin Maliit na bagay lang naman yun para mauwi sa away. Wag mo na sanang uulitin na basta ka na lang uuwi sa inyo Pangako, hindi na mauulit yun. Akala ko pa naman masusurpresa kita. Yun pala, ako'y masusurpresa. Nasurpresa din naman ako nung bigla kang sumulpot sa bahay namin Kala ko kung sinong gwapong bisita. Ay nga pala, gusto ko planuhin na rin natin yung binyag ng anak natin kahit simpleng handaan lang. Tungkol dyan, naisip ko kasi na mas maganda siguro kung itutuloy na lang natin yung binyag kapag may sariling bahay na tayo. Para yung handaan, sa bahay na natin gagawin. Sige, maganda rin yung plano mo. Saka na lang natin planuhin kapag may sarili na tayong bahay. Matapos ma-estimate ang mga gagastusin ay agad na ring inumpisahan ang pagpapagawa sa bahay namin, Papa Dudut. At gaya nga ng inaasahan, kinulang ang budget ko sa pagbili ng mga materyales. Mabuti na lamang at nagpahiram ng pera si tatay para makumpleto at matapos na ang pagpapagawa namin ng bahay. Katulad ng gusto ni Lubing ay pinalagyan ko rin ng tindahan sa harapan ang bahay namin. Natapos ang bahay namin sa loob ng 4 na buwan. May 2 silid din yun pero dahil kapos na sa pera ay hindi ko na muna pinapinturahan. Sunod naman naming plinano ang pagpapabinyag ng anak namin. Nagkasundo kaming mag-asawa na isabay na lamang sa blessing ng bahay ang binyag. Ang pamilya ni Lubing at malalapit na kamag-anak lamang ang in-invite namin sa okasyon. Labis ang pasasalamat ko ng panahon na yon dahil sa wakas, nagkaroon na rin kami ng sariling bahay. Ramdam ko rin ang kakapusan ng pera noon dahil nga sa sunod-sunod na mga gastusin. Kaya naman sinabi ko kay Lubing na muli akong sasampa ng barko para mabayaran ang mga utang namin at makapag-ipon ulit. Agad naman siyang pumayag sa desisyon kong yon, Papa Dudut. Naging mahirap sa akin ang muling pag-alis. Bukod sa mamimiss ko ang anak ko, buntis na ulit si Lubing at sa pangalawang pagkakataon, wala ako sa tabi niya sa oras na manganganak siya. Ganon pa man kahit nakakainip ang isa namang taon ng paghihintay, ay masaya ako dahil 3 na silang naghihintay sa pagbabalik ko. Wala kasi akong kamalay-malay noon na may malaking problema na palang kinakaharap ang pamilya ko. Gido! Bakit hindi ka man lang nagsabi na uuwi ka?
Kung pinaalam ko di sana hindi kita na sorpresa ng ganyan. Yung mga bata nga pala. Kanina ko pa pinatulog. Ang dami mo namang dala. May maleta na, may mga plastic pa. Mga pasalubong kasi laman nito mga plastic. Maraming laruan dito para sa mga bata. Sana makabawi ako sa kanila kahit dito man lang. Meron din para kina nanay. Salamat sa pasalubong, ha? Ay, teka, naghapunan ka na ba? Ipagluluto kita ng ulam. Kanin lang kasi ang natira kanina eh. Maupo ka muna. Huwag ka na magluto. Kahit ano na lang meron dyan. Konti lang naman kakainin ko. Ipagbubukas na lang kita ng delata para makakain ka na kagad. Sandali lang, ha? Kamusta kayo ng mga bata? Okay naman kami. Malulusog yung mga bata. Sobrang gana kumain at bihira silang magkasakit. Hindi ko naman kasi sila pinababayaan dito. Kamusta naman kayo ni nanay? Nagkakasundo na ba kayo? Ay, ayun na nga. Hindi pa rin ganun kaayos. Nagkakausap naman minsan pero dahil lang yun sa mga bata. Pero pagdating sa ibang bagay, hindi eh. Lalo na kapag may mga usaping pampamilya, hindi nila ako sinasali. Ayan ka na naman Baka ayaw lang nila na mag-alala ka pa. Noon pa man ganun na yung pinaparamdam nila sa akin. Kaya minsan gusto ko na lang dumistansya. Huwag ka na nga mag-isip ng ganyan. Pamilya tayong lahat dito kahit na anong mangyari. Ay, huwag mo nang pansinin yung sinabi ko. Ang mabuti pa, kumain ka na bago mo puntahan si nanay sa kabilang bahay. O heto. Salamat. Kanina pa ako gutom sa biyahe. Ikaw, di mo ba ako sasabayan? Busog pa ako, kumain ka na lang dyan. O sige, susubo lang ako ng konti. Alam mo, may kakaiba talaga sa pakiramdam ko nung dating ko rito. Yun bang parang may masamang nangyari? Kaya nung nakita ko na okay naman kayo, parang nakahinga ako ng maluwag. Tungkol nga pala dyan. Ano kasi Bakit? May hindi pa ba ako alam? yung bunso mong kapatid, nakulong. Ano? Teka, bakit siya nakulong? Yun na nga yung sinasabi ko kanina na usaping pamilya. Hindi ko alam yung ibang detalye kasi ayaw naman sabihin sa akin ng nanay mo. Mas mabuti siguro kung sa kanila mo na lang alamin yung buong detalye. Sabi na nga ba Kaya iba talaga yung pakiramdam ko Mamaya na lang ako kakain. Pupunta muna ako sa kabilang bahay para alamin yung nangyari. O sige, pero may ipapakiusap lang sana ako sa'yo, ha? Ano yun? Kapag nalaman mo yung nangyari, pwede bang huwag ka nang makialam? Pwede ba yun? Kapatid ko yung nakulong. Sa inyo kasi magkakapatid ikaw yung pinakamainiti ng ulo. Ang sakin lang, umiwas ka na lang sa gulo hanggat maaari. Huwag ka na makisawsaw pa. Aalamin ko muna yung nangyari. Siyempre, kung agrabyado yung kapatid ko, pwede ba naman na wala akong gawin? Kung magkakagulo talaga, mapipilitan akong iuwi yung mga bata sa Bulacan. Hindi mo kailangang iuwi pa yung mga bata. Hindi ko naman kayo pababayaan Alam ko naman yun Kaya nga, para ako nabunutan ng tinik sa dibdib nung dumating ka. Sige na, mamaya na tayo ulit mag-usap. Punta muna ako sa kabila. O sige, hindi na ako sasama sa'yo ha. Walang kasama rito yung mga bata Ayos lang, hindi naman ako magtatagal. Sana naman maayos na yung problema ng kapatid mo. Kung ano man yun, kayang-kaya namin yung harapin na magkakasama. Papadudot gaya ng inaasahan ko ay tuwang-tuwa ang mga magulang ko at kapatid ko sa biglaan kong pagdating. Matapos kong maibigay ang mga pasalubong ko sa kanila ay agad ko na rin silang tinanong tungkol sa sinasabi ni Lubing na problema. Nung una ay halos hindi ako makapaniwala na nagawa yon ng kapatid ko. Likas kasing mabait at tahimik lamang ang kapatid kong yon. Hindi ko na lamang idedetalye yung buong pangyayari dahil masyadong sensitibo yung dahilan kung bakit siya nakulong. At para sa privacy na rin ng kapatid ko. Pero masasabi ko na ang problema na yon ang pinakamatindi sa lahat ng sumubok sa katatagan at pagkakaisa ng buong pamilya ko. Dahil sa pangyayaring yon, pansamantala muna akong natigil sa pagbabarko hanggang sa tuluyan na nga akong hindi nakaalis at inabot na rin yon ng ilang taon.
Sa pagpasok ng taong 2007, may lupang inalok sa akin ng isang malayong kamag-anak namin, Papa Dudut. Mura pa noon ang bentahan ng mga lupa sa amin. Nagka-interes akong bilhin yon na sinang-ayuna naman ni Lubing. Kaya naman, nagpinyahan na lamang ako para may aasahan pa rin kita. Hindi rin noon nasunod ang plano na 2 lamang ang magiging anak namin. Muling nabuntis si Lubing at babae naman ang anak namin sa pagkakataong yon. 10 taon na noon ang panganay namin at 9 naman ang pangalawa. Naging maayos naman ang lahat kahit na bago na ang takbo ng buhay namin dahil tumigil na ako sa pagbabarko, lalo na sa pinansyal na aspeto. Tumulong din kasi sa amin ng nakababatang kapatid ni Lubing na nasa abroad noon. Lumipas pa ang mga taon, Papa Dudut, halos hindi na namin namalayan na 5 taon na pala yung bunso naming babae. Hanggang sa dumating ang isang trahedya sa pamilya ni Lubing. Pumanaw ang tatay niya. At dahil 2 lamang silang magkapatid at nasa abroad ang isa, napakiusapan siya na samahan muna ang nanay nila sa Bulacan kahit pansamantala lamang. Pumayag naman ako at naiwan ako sa bahay namin sa Cavite para sigasuhin ang mga tanim kong pinya. 1 beses kada buwan kung dalawin ko ang mag-ina ko sa Bulacan. Doon na rin nag-aral ang mga bata. Kalaunan ay nag-apply na rin ang trabaho si Lubing bilang mananahi. Ang idinahilan niya sa akin ay ang pagkainip niya sa bahay ng nanay niya. Hindi nagtagal ay unti-unting lumamig ang pagsasama namin ni Lubing, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, yung dapat ay pansamantala lamang na pananatili ni Lubing sa Bulacan ay umabot na ng halos 2 taon. Napansin ko rin ang pagbabago sa mga anak ko. Ang panganay ko ay nalulong sa video games at laging laman ng mga computer shop. Madalas itong gabihin sa pag-uwi at inaabot minsan ng madaling araw. Napagbuhatan ko ito ng kamay na siyang dahilan para lumayo ang loob nito sa akin. Napansin ko rin ang pagiging maluho ng mga anak ko dahil sa pagiging spoiled nila sa tiyahing nasa ibang bansa. Kinausap ko si Lubing na bumalik na sila sa Cavite, ngunit hindi siya pumayag sa kadahilanan na walang makakasama ang nanay niya. Hindi ako umuwi ng Cavite noon hanggat hindi ko nakukumbinse si Lubing na sumama na sila sa akin pabalik. Naging madalas ang pagkatalo namin ni Lubing noon. Hindi na rin niya naasikaso pati ang mga anak namin. Inabot pa kami ng 1 buwan sa bahay ng nanay niya bago siya nito pinayagan na sumama na sa akin pabalik ng Cavite. Pagdating naman sa amin, binuksan niyang muli ang malit naming tindahan para may paglimangan siya at may sarili ring kita. Makaraan lamang ang ilang buwan ay naging maayos muli ang pagsasama namin. Patuloy rin naman ang pagpapadala ng package ng hipag ko sa aking mag-iina. Nalaman ko na nagpapadala rin pala ito ng pera. Aaminin ko na hindi ko yon nagustuhan, Papa Dudut. Pakiramdam ko kasi wala akong silbing padre de pamilya. Pakiramdam ko ay wala na akong kwenta sa paningin ng pamilya ng asawa ko mula nang tumigil ako sa pagbabarko. Noon pa ay napansin ko na ang biglang pagbabago ng pakikitungo ng biyanang kong babae sa akin, Papa Dudut. Kinausap ko si Lubing na hindi ko gusto ang pagtanggap niya ng pera galing sa kapatid niya dahil nakakapag-abot pa naman ako. Pero hindi ko akalain na mauwi rin pala yon sa isang pagtatalo. Oh, ang aga mo namang umuwi. Sakto, nakaluto na ako. Daming ulam Buti nagkasya yung binigay ko sa yung pera pamalengke. Ay, makaupo nga muna. Kung yung pera mo lang yung gagamitin ko, nako, hindi talaga magkakasya. Nagpadala na naman ba yung kapatid mo? Oo, nag-aaya nga yung mga bata na mamasyal naman daw kami sa mall sa linggo. Bibili rin daw sila ng mga damit. Wala na akong gana kumain. Oh,
Eh bakit naman sambakol na naman yung mukha mo? Ano ba gusto palabasin ng kapatid mo, ha? Ano? Hindi kita maintindihan. Akala mo ba hindi ko napapansin? Na nag-iba na yung paikituon ng pamilya mo sa akin mula nung hindi na ako nakakasakay ng barko? Wala naman silang sinasabi na masama laban sa'yo ah. Siyempre, yan sasabihin mo. Eh kung ayaw mong maniwala, eh di wag. Imbis na turuan mo kung paano magtipid yung mga anak natin, tinuruan mo pa maging maluho. Wala namang masama kung magbigay yung kapatid ko ah. Tiyahin naman nila yon. Buti nga nakakakain sila sa mamahaling restaurant at saka nakakabili ng mga branded na damit eh. Anong gusto mo? Magmukhang gusgusin yung mga anak natin. Hindi yun ang pinupunto ko. Gusto ko mamuhay na simple yung mga bata. Ayoko maghangad sila ng higit pa sa kaya ko ibigay. Gusto mo kasi itulad sa'yo eh. Ah, ganon. Kung ganyan palang tingin mo sa akin, ay tigilan na natin tong usapan na ito. Hindi pa ako tapos. Wala namang kasing kwenta yung sasabihin mo eh. Pride lang kasi yung pinapairal mo. Hindi mo matanggap na hindi mo kayang ibigay yung mga luho na gusto ng mga anak mo. Kaya nga, mas mabuti na turuan natin sila makontento kung ano lang yung kaya nating ibigay. Paano kung magkaroon na ng pamilya yung kapatid mo? Hindi habang buhay, kaya niyang ibigay yung gusto ng mga anak natin. Kaya nga eh. Habang wala pang pamilya yung kapatid ko, ibinibigay na niya lahat ng gusto ng mga pamangkin niya. Ang sabihin mo, gusto mo rin. Kasi nakikinabang ka rin. Anong masama doon? Kapatid ko naman siya. Kesa naman maghintay ako kung kailan mo ako bibigyan ng pambili ng damit. Ni Panty nga hindi mo ako mabilan eh. Magsasabi pa lang ako, ang dami mo na kagad kuda. Alam mo naman na hindi tayo ganun kaluwag sa pera ngayon. Akala ko ba naiintindihan mo yun? Ang prioridad ko ay yung pagkain natin sa araw-araw at yung pag-aaral ng mga bata. Kailan tayo luluwag sa pera? Kapag parehas na tayong uugod-ugod, ganun ba? May tindahan ka naman ah. Nananahi ka rin minsan. Hindi pa ba sapat yun sa'yo? Hindi ko na nga pinakikailaman yung kita mo eh. Akala mo naman napakalaki ng kita ng tindahan at ang pananahi ko. Eh halos dito na rin naman sa bahay na pupunta. Huwag ka mag-alala. Malapit na rin yung anihan ng pinya. Makakaluwag-luwag na rin tayo kahit papano. Ang tanong, makahawak naman kaya ako ng pera galing sa pinyahan mo? Huwag ka nga sabi mag-alala eh. Bibigyan kita. Kaya lang naman kita ayaw pahawakin ng pera. Minsan kasi magastos ka. Oo, aminado ako doon. Ayoko lang kasi na maranasan ng mga anak natin yung hirap namin noon. Pero sana, hindi yung ubos biyaya. Yung ba kinabukasan eh, hindi na malaman kung saan kukuha ng panggastos. Kaya sana hayaan mo na yung tiyahin nila na ibigay yung mga gusto nila. Hindi mo ba nakikita yung pagbabago sa mga anak mo? Lalo na doon sa panganay natin. Napakayabang. Akala mo kung sino na umasta. Hindi kami ganun pinalaki ng mga magulang namin. At yun yung gusto kong matutunan nilang tatlo. Porke ba nakukuha ng mga anak mo yung gusto nila eh? Tingin mo na sa kanila hindi mabuting bata, ganun ba? Lumaki na yung ulo ng mga anak mo dahil lang nakukuha nila yung mga gusto nila. Ganun ba yung gusto mong pahalagahan nila? Pera at material na bagay? Pagsasabihan ko na lang sila. Kailan? Kung malaki na yung ulo nila at di na kayo sawayan? Mas maganda kung titigilan na ng kapatid mo yung pagbibigay sa kanila ng mga luho. Seryoso ka ba? Ano na lang ang iisipin ng kapatid ko? Na masyado tayong ma-pride? Mas mahalaga pa ba yung iisipin niya kung para sa ikabubuti ng mga bata? Hindi naman sa ganon. Nasanay na kasi sila sa lahat ng hilingin nila na ibinibigay agad. Pues masasanay din sila na makontento sa kung ano lang ang kaya nating ibigay. Mahirap to para sa panganay natin. Alam mo naman simulat sa puli, siya yung palaging kinikilingan dahil nag-iisang lalaking apo. Kaya nga eh, kalalaking tao tapos laging nakasandal sa inyo. Kaya mahina ang loob. Paano matututo tumayo sa sariling pa yung anak natin? Ay sige, ako na ang bahala sa kapatid ko. Sasabihan ko na rin yung mga anak natin. Huwag mo sanang masamain yung paraan ng pagdidisiplina ko sa kanila. Para sa kanila din yon. Ayokong dumating yung araw na pera na lang yung magiging basehan nila sa pakikisama sa ibang tao. Diyan nag-uumpisa ang lahat eh. Naiintindihan ko na. Eh sana naman, huwag mong ipagkait yung mga pagkakataon na magbigay yung tiyahin nila kahit tuwing may okasyon na lang. Sige, pero kapag may okasyon lang talaga. Salamat naman. Sana lang tama yung desisyon mong yan. Papadudot alam ko na may tampo sa akin si Lubing sa kabila ng maayos na pagtatapos ng usapan naming yon. Isa yun sa ugali ni Lubing na madalas naming hindi na pagkakasunduan. Nung tumigil ako sa pagbabarko ay mas nakilala ko ng mabuti yung pag-uugali niya.
Hindi rin siya maasikaso sa akin at sa mga anak namin. Kadalasan ako ang bumabangon sa umaga para ipagluto ang mga bata bago pumasok sa eskwela. Tanghali na kasi siyang bumangon at kakain na lamang. Pero sa kabila noon, inunawa ko na lamang siya. May isang hapon nga na dumating ako galing sa pinyahan. Narinig kong kinakausap ng panganay naming anak si Lubing. Tinatanong nito Papa Dudut kung bakit hindi pa rin ibinibigay ng tiyahin ang bagong cellphone na hinihingi nito. Nahihirapang magpaliwanag si Lubing sa anak namin na hindi tamang humingi ng ganon kamahal na cellphone sa hipag ko. Ilang beses na sumagot ng pabalang ang anak namin Papa Dudut. Napailing na lamang ako noon habang nakikinig sa pagtatalo nilang mag-ina. Hindi rin ako nakialam sa pagdidisiplinang ginagawa ng asawa ko. Pinapalamig ko rin muna ang sitwasyon bago ko kinausap yung panganay namin. Naabutan ko noon sa silid namin si Luming. Malungkot at malalim ang iniisip. Sinabi ko sa kanya na narinig ko ang lahat ng pinag-usapan nilang mag-ina. Sinabi ni Lubing na siya daw ang sinisisi ng anak namin kaya hindi ito nabilihan ng bagong cellphone. Nasaktan daw siya ng sobra. Noong sa kauna-unahang pagkakataon ay sagot-sagutin siya ng anak namin. Niyakap ko na lamang si Lubing habang sinasabi na mapagtatanto din ang anak namin na mali ang ginawa nitong pagsagot. Simula nang kinausap ni Lubing ang kapatid niya, tumigil na ito sa pagbibigay tuwing humihingi ang mga anak namin Papa Dudut. Naunawaan naman ng hipag ko ang nais kong mangyari. Kinausap ko rin ang masinsina ng mga anak ko na hindi magandang ugaliin ang paghingi ng material na bagay na hindi nila pinaghirapan. Ginawa kong halimbawa ang sarili ko na sa kabila ng hirap na dinanas ko, mas pinili ko pa rin ang makontento sa kung ano lamang ang meron ako. Sinabi ko rin na nais kong matutunan nila ang pakikipagkapwa-tao nang hindi tumitingin sa kanilang katayuan at huwag silang mabulag sa material na bagay na panandalian lamang sa mundong ito. Mukhang natauhan na rin yung mga anak natin simula nung kausapin mo. Sabi ko nga sa'yo, kailangan lang silang pangaralan. Pasensya ka na ha. Parang ako pa kasi yung dahilan kung bakit sila nagkaganon. Ang mahalaga naman, namulat ka rin sa katotohanan na hindi material na bagay yung nagpapasaya sa tao. Minsan, yung pa'y nagiging dahilan para magbago ang isang tao. Ay, naiintindihan na kita. At saka, mas masarap pa rin na paghirapan muna yung isang bagay bago makuha. Totoo yan. Mabuti na lang naging maagap tayong ipaunawa yung bagay na yun sa mga anak natin. Oo naman, bata pa sila. Ay, oo nga pala. Malapit na ang wedding anniversary natin. Sa 1 linggo na nga pala yun, no? Gusto mo bang lumabas tayo ng mga bata? Magluto na lang tayo dito sa bahay. Gastos lang kapag lumabas pa tayo eh. Aba, natututo ka na ata maging praktikal ah. Kailangan eh. Lalo't magkukuleyo na yung panganay natin. Huwag ka mag-alala sa pag-aaral ng mga bata. Lahat sila makakapagtapos ng pag-aaral. Ako nang bahala. Hindi naman ako masyadong nag-aalala. Alam ko naman na magagawa natin silang pag-aralin. Ganyan dapat. Laging positibo mag-isip. Marami akong natutunan sa'yo, lalo na sa aspeto ng buhay. Natutuwa naman ako marinig sa'yo yan. Sana, habaan mo pa lalo yung pasensya mo sa akin ha kapag nag-aaway tayo. Normal na sa mag-asawa yung mag-away. Ang mahalaga naman hindi natin pinatatagal. Habang nagtatagal yung pagsasama natin, lalo ko napatunayan na napakaswerte ko talaga sa'yo. Swerte rin naman ako sa'yo ah. Sige na nga, pareho tayong swerte sa isa't isa. May maganda nga pala akong balita. Ano yun? Naayos na yung problema ng kapatid ko. Laya na siya. Balak na rin nilang magpakasal ng girlfriend niya. Talaga? Aba, good news nga yan. Aba, ilang taon na rin naghintay yung girlfriend niya sa kanya. Buti hindi na inip. Mahal talaga siya noon, kaya nakapaghintay ng ganong katagal. Bihira na yung ganong tao ah. Buti na lang may happy ending pa rin sa kanila. Walang imposible sa taong may pananampalataya.
Lagi ko yung sinasabi sa kapatid ko. Pinangangaralan ko rin siya lagi. Bilib din ako sa tibay ng pamilya nyo, no? Ang dami nyo ng pagsubok na pinagdaanan pero nanatili kayong matatag. Magiging ganun din tayo katibay. Basta maging positibo at manalig tayo sa may kapal. Tandaan mo, mahal kita. Kayo ng mga anak natin. Kayo yung inspirasyon ko sa buhay. Opo, lagi ko po yung tatandaan. Mahal din kita. Kayo ng mga bata. Lalong pinagtibay ng panahon ng samahan namin ni Lubing bilang mag-asawa, Papa Dudut. Kabi-kabila man ng mga pagsubok na dumating sa amin, laging positibo ang pananaw namin na malalampasan rin namin yon. Tuloy pa rin naman ako sa pagpipinya at si Lubing naman sa kanyang tindahan. Natuto na ring mag-budget ng pera si Lubing, kaya naman sa kanya ko na ibinibigay lahat ng kinikita ko. Tuwing nasa pinyahan ako, lagi akong nagpapasalamat sa Diyos sa pagbibigay sa akin ng hindi man perpektong katuwang sa buhay ay isa namang mabuting asawa at ina ng mga anak namin. Sa ngayon, kami na lamang ni Lubing ang magkasama dito sa bahay. Ang panganay at pangalawang anak namin ay may kanya-kanya na silang pamilya at malayo ang bahay sa amin. Ang bunso naman naming anak sa Maynila nagtatrabaho at bibihira na lamang umuwi. Simula nang marinig ko sa radyo ang programa ninyo, ay hindi ko na pinalampas ang pakikinig sa inyo, Papa Dudut. Maging si Lubing ay nawiwili na rin na makinig sa inyong programa. Araw-araw din naming inaabangan ang Barangay LS 97.1 kung kailan namin mapapakinggan ang kwento naming dalawa. Hanggang dito na lamang ang paglalahad ko ng kwento ng buhay at pag-ibig namin ni Lubing. Maraming salamat po and more power sa inyong programa. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Gido. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever